Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng adobong dila ng baboy. At ito na po ang ating kakailanganin na mga ingredients. Unang-una, dila ng baboy na pinakuluan ko na po. Tapos hiniwa ko po siya ng maliliit. Tapos malinis na po siya. Gagamit din po tayo ng bawang, sibuyas, tanglad. Gagamit din po ako ng pamintang durog, seasoning, suka, barbecue marinade sauce, toyo, mantika, at saka tubig. Ngayon po ay sisimulan ko na po siyang lutuin. Unang-una ay paiinitin po muna natin ang ating kawali. Maglalagay na po tayo ng mantika. Sisimula na po natin na lutuin itong ating mga sangkap. Paiinitin po muna natin ang ating mantika. Pagkatapos, kapag medyo mainit na ay pwede na nating ihulog itong ating bawang. Tapos hihintayin lang po natin na medyo mag golden brown po itong ating bawang. Hahalu-haluin lang po muna natin habang ginigisa natin itong ating bawang para hindi po siya masyadong sunog. Ngayon, kita nyo po na medyo nag-golden brown na po itong ating bawang. Ngayon, pwede na nating ihulog itong ating sibuyas. Lulutuin lang po natin ng konti ang ating sibuyas para medyo lumambot po siya. Pag ganito na po ang ating sibuyas, pwede na po nating lagyan ng toyo. Inuuna ko po kasi yung toyo para ma-spread talaga yung lasa dito sa ating lulutuin. Ngayon po ay pwede na po nating ilagay itong ating dila ng baboy na hiniwa po natin ng maliliit. Tapos haluin lang po natin para manuot po yung lasa ng toyo dito sa ating dila ng baboy. Ngayon naman po, maglalagay na po ako ng barbecue marinade sauce para medyo manamis-tamis po yung ating adobo. Tapos, lalagyan na po natin ng suka. Pero, konti lang po ang ilalagay ko para hindi po siya masyadong maasim. Tapos, maglalagay na po tayo nitong tubig para lumambot po siya at maluto. Hahaluin po muna natin ng konti. Yan, huwag po masyado kasi may suka na po yan. Tapos lalagyan natin ng seasoning. Pagkatapos po niyan ay pwede na nating ilagay itong ating tanglad dyan sa gitna para mabango po siya lalo. Pero depende po yan sa inyo. Kung ayaw nyo po ng tanglad ay okay lang naman po kasi optional lang po yung ingredient na yan. So tanggalin nyo na lang po at palitan nyo ng dahon ng laurel or paminta na buo. Ngayon, tatakpan po muna natin at babalikan po natin yan mamaya kapag medyo luto na siya at medyo lumambot na. Ngayon po ay i-check po muna natin kung medyo lumambot na ba itong ating niluluto. Yan, medyo matigas pa po. So, patutuyuin po muna natin tong kanyang sabaw. Pero, ilalagay ko na po itong paminta na durog para manuot po yung lasa at saka
ang bango ng ating paminta na durog. So ngayon pwede na natin siyang haluin kasi kumukulo na po. Pero hihintayin ko lang po na medyo matuyo po yung kanyang sabaw. Tsaka po natin i-check kung malambot na ba. Pero kung hindi pa po siya malambot ay pwede po natin siyang dagdagan ng tubig para mas lalo pa po siyang lumambot. Tatakpan po muna natin siya ulit para matuyo po yung sabaw at saka lumambot yung ating karne na dila ng baboy. Tapos mamaya pag medyo natuyo na siya ay ipapakita ko po sa inyo. Ngayon po ay i-check na po natin kung malambot na ba itong ating dila ng baboy. So ayan, medyo tuyo na po yung sabaw. Patutuyuin ko pa po siya ng konti kasi para mas lalo po siyang masarap dahil manunuot po yung sauce niya dito sa ating laman ng dila ng baboy. Yan, pwede na natin siyang halu-haluin. Haluin lang ng haluin para mas lalo pa po siyang tumuyo at saka manuot po yung sauce niya or sabaw dito sa ating karne. Pwede rin po pala itong pampulutan. Kung umiinom po kayo ay pwede siyang pampulutan. Pwede rin pong iulam. Masarap din po ito sa iparis sa kanin. Tapos pag gusto nyo na medyo maanghang po siya, lagyan nyo lang po ng sili na labuyo. Kahit mga 2 piraso po ay okay na. Ayan na po, tumuyo na po itong ating niluluto ngayon. So pwede na po natin siyang i-turn off yung ating stove. Tapos isi-serve ko na po siya. Hahanguin na po natin para matikman. Mas masarap po kasi itong dila na i-adobo nyo kasi hindi po siya nakakaumay dahil wala siyang taba. Ito na po ang ating finished product ng adobong dila ng baboy. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana ay magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!